maaga na to. Padami na ito, no? Ay, labas na natin. Ang dami. 500 pieces to mga kajeng. Lalaki. Gambino. Ayun mga kajeng. Patay yung kamon. Mga adyo, no? Nakuha na natin to. Yung 500 na gagambang Jensen to, no? So, tambay muna tayo dito. Pabiguan, aros kaldo. Kain muna ko rin. So, may buksan natin to. So, balikan ko kayo, no? A few moments later. Yo! What's up mga adyo? So, yung kita na to, no? So, galing na naman ang Jensen to mga adyo, no? So, kaysa kasi i-meet up ko pa, so ipadala na lang sa bus, no? Kaya nga ito kay Idol. Hindi mo ito ang pangalan ni Idol, no? Pero lagay ko na lang siguro dito mamaya pag in-edit na namin. So, 500 lang naman ito mga adyo, banusan. Kasi yung gagawin ko dito, pakamutod ko rin sa mga bata. Kuha lang siguro mga 200 siguro. Kasi yung anak ko mga adyo, kada araw yan, pag nalilingatan ko, so mababa yung 10 gagamba dyan para sa anak lang natin. Tingnan natin. So sa mga bata na malapit dito, yung mga dyan sa tabi-tabi lang, kung napapanood nila ito mga adji. So ewan ko, lalagay ko pa sa posporo to o plastic ko na ipamigay ito, no? Tingnan natin mga adji. We'll see. Ang dami. Dami na mga adji. Dami. Ayan. Uy! Mga kamakamaga na to. Madami na ito, no? Ay, labas na natin. Ang dami. 500 pieces to mga adji. Dami, no? Kung sa Manila to mga adji, ang bilis siguro maubos nito. Yung mga panahon nagtitinda pa ako, no? Ang lalaki pala. Tingnan natin yung anak natin, no? Para hindi makulit. Sandali, bibigyan muna natin siya. Ito pa, oh. Black one. Kasi nire-reject lang naman nila to, baby. Baby. Nire-reject lang naman nila to mga adji, no, sa bundok. So, papamigay ko to sa mga bata dito. Baka bukas. So, tingnan natin. Napakadami, no? So, pakita ko sa inyo kasi may mga malalaki din pala. So, akala ko to puro tangkal, no? So, hindi pala. Ang dami din mga adji. Ang dami malalaki, oh. Ang dami mga ganda din, no? So, ayan, no? Tignan niyo yung mga sizing nila, oh. Ayan. Dami din palang malalaki. Kasi tignan nyo na lang yung lalagyan, no? Yung matataba kasi mga adji, good size yan. Lalo pag nangitlog yan. Ayan, ang gaganda din pala. Malalaki, no? Ayan, no? Malalaki din pala dito. Kala ko puro tangkal ang banusan. May mga good size pala. So, ito mga adji, binili na natin ito ng 5 pesos, no? 5 pesos. Ang lalaki yung. Ayan mga adji, oh. Ayan mga tragis na banusan yan. Ang lalaki. Ayan, no? Banusan. Ang laki ang mala. Sige lang, tropa naman natin yung nagpadala na ito. Lagay ko na lang yung pangalan niya, no? Ayan, no? Ayan yung mga banusan nila, no? Ayan, no? Mga banusan nila mga adji. Lang yung banusan to. Sige lang. Aba, parang wanto sawang palaban ng gagamba to, ah. Malalaki yung. Yung mga adji, nakikita nyo naman malalaki yung gagamba, no? So, mga good size yung karamihan dito. PM, no? PM good size. So, may mga tangkal din naman, pero manaka-naka. Ang daming papaitlogin na ito, ah. Ito, oh. Ang ganda din naman na ito, oh. Pero mangingitlog ito mga adji. PM to pag nangitlog, no? So, tignan natin yung iba kasi ilan pa lang yan. Ang dami pala. Pero ganito pala pakiramdam, no? 500 yung in-order natin. Tapos 5 pesos lang isa. So, alam nyo bakit umorder ako ng mga ganito mga adji? Wala lang. Dami, no?
So may pula pusod po. Yan o, ang laking pula pusod niya, no? Malaking pula pusod to. Tapos may pang derby pa, oh. Kung pang entry lang, no? Sayang to. Kaso matagal pa yung derby, no? Next month pa. Gaganda rin naman ang gagamba. Solve na solve, ba? Oh, ang lalaki, oh. Mga dilawin nga lang, parang maisan galing, no? Yan, oh. Okay din naman mga sizing nila. So kung alam ko paano, so kung ilalagay ito, pabibigay ko na siguro ito per pilas-pilas sa mga bata, ano? Kasi mamigay tayo sa ang dami. No more na! Ang dami mga adyan lalaki. Walang iya. So kay Idol, no, yung pinagkunan natin nito, 5 pesos yung isa ang wala. So kasi mga adyan, ganito yung kwento, no? A day before, galing ako ng bukid, alam niyo naman, no? So sabi ko doon, kahit anong gagamba dyan, basta bilhin ko 10 pesos isa, no? So mas okay pa rin dito. Model na lang ako mga adyan. Wala pang kahirap-hirap, no? Di pa ako bibili ng flashlight. Ang dami mga pula-pusod, ah. Kunin natin pula-pusod mamaya. Ganda. Dito pala maganda bumili ng pang derby mga adyan. Banusan na lang ang hanapin ko. Makakuha pa akong pang derby, no? Ito mga pang derby size, oh. Ito mga ganito. Yan. Derby size to, no? Mga ganito kalalaki. So yan. Ang dami mga adyan. May mga tangkal pero manaka-naka, ano? Mas okay pa to, bumili na lang kayo ng ganito, no? Yan. Ang dami. May mga haba pa, oh. Yan. Kadalasang ganito yung kulay, no? So yan. Pula pusod, puti. Ito, pula pusod. Ang dami mga ganda din pala mga adyan. Ito, pang derby ulit, to. Pang timbangan, ganyan, no? Ay, kaso sira yung paa. So, reject yan, reject. Baka pag-reject kasi mga adyan, kinukuha lang nila itong piso lang, o dos, isa. Ito kasi matataba mga adyan, ganito. Sa Jensen yan mga adyan, nire-reject nila yan dito, no? Sa mga hindi nakakaalam, reject nila dito yan. Kasi hindi naman nila masiship ng malayuan yan kasi pag nangitlog, patay yan. Ang dahil malalaki yun. Ang haba pa naman nito. Pang derby na naman. Mga ganito, mga dilaw. Mahaba, ayan, oh. Pang derby size. Ayan, mga pang derby size na. Ang dahil mga ganda. Ito, ang ganda na ito pang laro, oh. Ayan, mga ganyang kulay. Ang ganda ito pang laro. So, ang daming malalaki yan. Napapansin sa ang daming iitlogin dyan. So, bukas to. Bukas pa lang. Pamigay na namin, no. So, tawagin mo na yung katulong bukas. Mag-vlog tayo. Mamigay tayo magagamba sa kasada. Kasi napakadami nito. Hindi ko alam kung gagawin, no. Then yung mga adyo, dito lang pala tayo makakuha pang derby, no. Order na lang akong banusan mga adyo kung magde-derby ako, no. Banusan na lang. Kasi maghahanap ako ng magagamba. So, yan yung mga adyo. Derby size ang hanapin nyo. Ito. Oh. Langyak na derby size, oh. So, entry to, patak to ng mga 0.25 siguro ganito, no? Pag medyo napalagyan na to ng kaha mga adyo, unti-unti lang, 0.28 siguro yan. 0.28, no? Pero magaganda to. Mga pang derby size, no? Hindi maglayo, no? Parang tercera, manaka-naka yung tangkal, no? Puro tercera. Tapos itong malalaki na to mga adyo, maisan siguro to. Yun, malalaking gagamba mga adyo. Nire-reject nila kasi matataba. So pag napaitlog to, malaking gagamba to. Good size to, no? Ayun, oh, lalaki, oh. Yan yung mga adyo. So 5 pesos isa, no? Ayan, 5 pesos isa. Naku, pinaiyan na yung mga ano. Ayan, 5 pesos isa. So ang laking 5 pesos, no? Diyan ka muna, talang ka muna dyan. Ang lalaki mga adyo. Yung ko sa maisan siguro to. Ang lalaking gagampo. May OS pa mga adyo. Kasi nga, reject talaga to. Kasi hindi nila ma-ship to, no? Ayan, no? Ang lalaking gagambo. Sa maisan galing. Ayan, no? Lalaki, oh. Laki na naman ang tiyan, no? Pero kasi, good size to OS na kasi to mga adyo. Ayan, patayin na natin, no? So, ang daming matutuwang bat. Naku, mamimili na ako dito mga adyo mamaya. Kuha lang siguro ako mga 100 na gagamba. Tapos yung iba,
pamigay ko na sa mga bata. No? So, okay lang to. At least matutuwa yung mga bata dito. No? Napakadami. So, ano ba? Grabing lalaki mga adyo. Ang lalaki. Oh. Malaki ng tiyan, no? Pero malalaking gagamba kasi ito pag nakaitlog. Ang dami pang derby, oh. Mga payat, oh. Ang gaganda, oh. Oh. Kita nyo mga pang derby yan, no? Oh. Pang derby size, no? Yung mga entry lang na mga maliliit, no? Derby size ng mga gagamba to. Grabe to. Bukas nakaganyan na. Perpilas kung mamimigay sa mga bata, no? Tapos tatawagin natin sila lahat. Uy. Takas ng isa. Diyan ka muna. Grabe to. Lalaki. Ito lang pala kukuha ng pang derby, no? Sa banusan lang pala. Lang yung banusan to. Yan yung gaganda, oh. Oh. Ang lalaki. 5 pesos lang isa, no? Mga sizing to. Hindi ko na bilangin kung ilang gagamba to. Pero ang gaganda, ah. Tuwan-tuwa yung mga bata, siguro pabigyan natin na ito. Basta bukas, mga kadi, pamigay ko to. Pero dapat naka-face mask sila, no? Ang gaganda, oh. Tigas na gagamba to, mga kadi, oh. Yan, matigas to. Yan, oh, tigas. Tapos mga gaganda, oh. Yan, oh. TM size, oh. TM size na pang derby size, no? Mahaba. Mga tersera ng mga entry ng pang derby to. Ang gandang pula pusod, oh. Pula pusod na orange yung kulay. Kasi ang daming malalaki mga adyo. Hindi ka mapapahiya sizing, no? Ito, TM to good size, no? Ito mga adyo, tingnan nyo mga adyo. Oh. Hindi ka mapapahiya sizing nito. Good size, oh. So, may mili lang ako dito ng mga kusonada ko, no? Tapos yung iba, papamigay ko na sa mga bata. Ang ganda din nito kung mapaitlog, oh. Siguro sa ano to nakuha? Sa ano to? Ano nga tong puno to? Ipil-ipil. Ayan, oh. Ipil-ipil na gagamba. Malaki yun, no? Maraming malalaki mga kadi. Ako masabi, no? Ito, ganyan na lang, oh. Mataba ngayon tiyan yan, pero pag nangitlog yan, malalaking gagamba yan. Ayan, oh. Mahabang gagamba to, pag nangitlog. Malalaki yan, oh. So, yan yung ilalabas ko mamaya, yung malalaking tiyan. Kasi para makaitlog sila. Hindi naman sila mamatay, no? Kawawa naman pag namatay lang. Ang laki na ito. Oh, ilabas natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kadi, swerte nyo pagka nyo kumuha sa Jedsan, no? Kasi nire-reject lang nila to. Ito, laking gagambaw. Nire-reject lang nila, no? Tapos makuha mo lang ng 4 pesos, 5 pesos to. Reject to mga kadi, sa Jedsan to, reject to. Ayan, no? Reject lang sa Jedsan to mga kadi kasi matataba. Reject to sa kanila. So, 4 to 5 pesos mo lang kunin dito, no? Grabe namang reject to. Kung puro ganito yung gagamba mga adi, tapos i-reject nila lahat, no? Ang lalaking reject na ito. Ayan, no? Tapos fresh pa, kanina lang dumating. Malaki-laki pala. Ang laki din na ito, ah. Sabi ko na lahat ng matataba mga adi, no? Kasi kawawa naman din natin mapaitlog yung matataba. Ang dami, oh. So, hindi na natin maano, no? Kasi sobrang dami. So, gagawin ko muna mga yan mga kaji. Kukunin ko lahat ng matataba. Kasi inaawa naman tayo mamaya mga itlog. Hindi makaitlog. Mga kaji, maganda to. Conditioning ko to. Kasi nakakatakot yung itsura. Pula-pusod talaga. Pulang-pula. Ayan, no? Pulang-pula. Wala, natataranta na yung anak natin, no? Hindi na alam mong gawin sa gagamba. Sobrang dami. Anong daan? Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. So, ayan, pula-pusod dyan. Alam ko na. So, ganito.
Isang ganito, kukunin natin lahat ng taba. Maganda pang derby to, makapal oh. Kapal ng paa. May kaha siya pero tatanggalin natin yung kaha ng pag ano. Kasi matagal pa yung derby namin dito. April pa naman ulit yung susalihan ko. Yung mataba. Kukunin ko lang yung matataba mga Aji kasi nga kawawa no. Kawawa kasi to pag hindi nakaitlog. Pero ang daming magaganda sa totoo lang. Ang dami no. Oh, close up mga baby. Ayan no. Ang gaganda oh. Ito. Ako wala na rin na feel like ang phone natin no. Ayan ang daming magaganda. Puro TM size no. Ang dami. Ang gaganda pala na ito. Pero TM size kasi nila dito. Mga tersera lang ito magpupol no. Ayan, balikan ko yan mamaya. Ayan yung mga adya. Napakaganda na ito. Pang derby no. Ayan no. Entry level. 0.25 starting. Pag kinondisyon natin yan, 0.28 lang yan no. Lalarga to ng 0.28 lang or 0.27. Ang ganda oh. Grabe. Nasa banusan lang yan mga Aji. 5 pesos lang yan no. Yan pa natin. Ang dami oh. Dahil pala pang derby sa banusan no. Ito kunin natin mga Aji. Tingnan nyo ito. Yan yung mga Aji. Mga derby size oh. Kahit putiin yan mga Aji, may teknik naman para patigasin yan no. Babad nyo lang sa araw yan kasi mga luno yan nagagamba. Para tumigas siya, babad lang sa araw. So ang dami pala, magaganda yung gagamba. Dami ng mga putseko mga Aji oh. Dahil mga ganda ano. Lamang yung mga ganda. Hindi ka nalugi dito, 5 pesos mo, lugi ka pa ba? No? Aarte ka pa ba mga Aji? 5 pesos mo no? Tapos ang dami pa. Ayan no. Kung mga entry level ng pang derby no, ganyan, yung 0.25. So pala usol. Ang ganda oh. Ay, nangitlog na to. Pero maganda pa rin siya mga Aji no. Madaming TM size to ang tutusin na. Pa good size pa nga oh. TM size to good size no. Ayan oh. Malalaking gagamba din to mga Aji. Maraming ganito ah. Yung iba kasi nilagay ko na sa kaha no. Oh. 5 pesos na gagamba. 5 pesos lang no. Anong mararating ng 5 pesos mo? So ganitong gagamba yung makukuha mo no. So yun lang siguro mga Aji no. Doon ko natapusin to kasi ang dami nito. Eh nasikasuhin ko muna yung matatabang gagamba, lipat ko dito no. So yun lang po. God bless you. God bless you all. So ano ba? Basta bukas mga Aji pamubudbud ko sa mga bata no. So kung taga dito man kayo ano, so tiyak mag-i-enjoy kayo dito kasi napakadaming gagamba. Kasi ako lang mismo mga Aji, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Napakadami nito. Yun lang po. Maraming salamat. Again, ako po si Gagambino. And marami pa akong asik sa yung gagamba. So, see you later po. Next time naman.